mag-shopping na tayo ng kuhol. Ayan guys, tingnan nyo. Pakita mo na din. Ayan. Ayan o. Nagsisindi. Kumakawa po sila ulit ng siblings. Charot. Ang lalaki. Ang lalaki. Guys, welcome to my channel. So for today's video guys, papunta po akong bukid ngayon at mangunguha po kami ng kuhol. Tara guys, papakita ko sa inyo yung bukid. Tara na guys, tignan nyo naman yung outfit ko. Yung lagayan ko. Chichinelas sana ako, ayaw ni nanay, kaya magbota na lang daw ako. Diba? So tara guys, mag-shopping na tayo ng kuhol. So ayan. Ayan guys, tignan nyo. Pakita mo, Lovelyn. Ayan. Yan o. Nagsisindi. Gumagawa po sila ulit ng siblings. Charot. Ayun pa, yun pa. Ay, nalaglag. Tara, doon tayo. Baka mas marami doon. Ay. So, ayan guys, susugod na po tayo sa sa kaputik-putikan. Yan guys. Ang dami na niyang nakuha. Ang laki, ang laki. Guys, ang dami ah. Ang lalaki. Ang lalaki. Tinanggal na po yung bota. Guys. Nagsisip-sipan silang tatlo. Para magpadami ng lahi. Tignan niyo si Mane. Ang layo-layo na niya. Pero wala namang nakukuha. Yan, sige. Lakad pa, lakad. Pagod na daw siya. Lakad siya ng lakad. Grabe yung pawis. Na-exercise. Oh, no. Hindi ko pa rin napunay. Tara na guys, pagod na ako. Let's go. Nakuha namin. So, kailangan po nating ibabad muna. Lagay natin sa isang balde. Ilalagay po natin sa isang balde, tsaka po natin lagyan ng tubig. Ngayon po namin nakuha, bale bukas pa po siya pwedeng makain kasi ipapatay pa po natin yung mga kinain nila. So, dito muna siya. So, bukas pa po siya pwedeng lutuin. Yan. Hey guys, good morning. So, ngayon po ay maglalaba po tayo ng kuhol. Maglalaba talaga. Lilinisan po natin. So, ito guys, yung pang adobo. So, ayan. Lilinisan natin yan. Pang adobo kasi yung mga malalaki. Naman yung lalagyan ng sabaw na may tanglad, ganon. Tapos, ginataan. Yan. So, maglalaba talaga tayo guys kasi tignan nyo. Gagamit ako ng batsa. Ano ba tawag dun? Batsa ba talaga? Tapos, gagamitan ko ng brush. O diba? So, unahin na natin to guys. Ito maliliit, sobrang dami. Tapos, saka po natin isa-isahin na ibabrush. O diba? Maglalaba ka talaga. Kaso hindi damit yung nilalabhan mo kundi ito. Diba? Ayan o. Para malinis po yung shell niya. Ayan. So ayan guys, pagkatapos po natin i-brush, lagyan natin ng tubig.
konti muna, tapos saka natin babandawan. O diba? Pero i-kiss po natin siya para matanggal ulit yung ganyan. O, diba? Para ka talagang naglalaba. Bale, pa ulit-ulit po lang natin na gagawin to hanggang sa malinaw na po yung tubig. Ayun, sinisip. Ingay. So, ang next ko po na gagawin guys is pakukuluan ko po itong mga malalaki, which is ito po yung ia-adobo ko. Tapos saka ko po tatanggalin sa bahay niya, sa shell niya. So, mamaya papakita ko po sa inyo. Papakuluan ko po muna siya. By the way guys, ipapakita ko pala sa inyo yung isang ginagawa ng mga pamangkin ko na nasa labas. Bali ang luto naman nun is gagataan po at saka yung lalagyan ng sabaw tapos may tanglad. So ito po yung ginagawa nila para mas madali po siyang matanggal sa shell mamayang pagkakain kami. So ayan guys, tinatanggalan po nila ng puwet. So ayan. Yan. O diba? Uubusin lahat yan ni Chicol. Tatanggalan ng puwet para mas madaling ulamin mamaya. Parang suso style. So, ayan guys, tapos ko na po siyang mapakuluan. Pagkatapos po niyan is gawa po kayo ng toothpick. Toothpick. Tsaka nyo na po tutusukin. Kukuhanin po yung mainit pa. So ayan guys, pero tatanggalin lang po natin yung ulo niya. So papakita ko sa inyo yung ulo lang pang kukunin, tapos ito yung mga kinain niya. So tatanggalin natin. So bali ito lang po yung kukuhanin namin na i-adobo. So, ayun guys, tapos na po. Natanggalan ko na sa shell. So, ito na. Yung ganito karami, ito lang yung nakuha kong ulo niya. So, balik na po yung i-adobo guys. So, para mawala tayo ng mga ingredients. Guys, sa paggagata, syempre, hindi mawawala ang nyog. So, sa probinsya ko, ganyan po yung ginagamit namin sa paggayat. Pagkod ng inyog. Inyog, sakit. Syempre, hindi mawawala pag sa una kinakain yan. So, guys, pagkatapos po ng bawang, tanglad. Yung yung parang kahoy po niya. So ayan, gagayatin ko po. So ito na guys, ang sibuyas, bawang, tanglad. Syempre hindi ako mawawala ay charot ang toyo. Yan ko rin pala siya ng siling labuyo guys. So ayan, maangang po yan. Green na green, kakapitas na. So ayan, tatagtalin ko po siya. So hindi po ako kontento sa lima. So dagdagan ko siya ng mga dalawa. So sili lang po yung pinag-uusapan natin. Huwag kayong agad. So tara na guys, at tayo magluluto na. At syempre, ang pinakauna po sa lahat ay ang mantika. So, ayan, ito na yan. Pagkainit ko ng mantika, lalagay na natin ang bawang. At syempre, pagkatapos ng bawang, ayan na po ay ang sibuyas, kota, tanglad. Ayan. Hayaan lang po natin ito na marisa at umulo. Halo po natin para mahalo yung amoy at lasa ng tanglad. Gisa lang po natin saglit bago po natin ilagay yung toyo.
So, ayan guys, nalalanghap ko na po yung amoy, yung bango. So, ilalagay ko na po pala yung sili para mahalo din siya. So, ayan. Appetizer. So, ayan guys, medyo natutuyo na po siya. So, lagyan na natin siya ng ng toyo. Tansahin na. So, ayan guys. Tuyo na siya. So, optional lang po to. Assign niyo po kung gusto nyong lagyan ng gata. So, ayan. Yung fresh po kanina, lalagyan ko po siya ng konting gata. Ayan. So, ayan guys. Dito po tayo sa labas luluto ng ginataan at dinengdeng. Dinengdeng ba tawag dun sa may tanglad? So, ayan. Gagamitan po natin ng kahoy. So, ayan. Dito po tayo magluluto ng ginataan. So, ayan guys. Lagyan na po natin ng mantika. Ayan. Yeah. Igisa muna tayo ng sibuyas at bawang. Sibuyas. So, pagkatapos po ng bawang, syempre ang sibuyas. Then next po ay ang gata. So yan guys, antayin lang po natin na kumulo yung gata bago natin ilagay ang kuhol, o di ba? So ayan guys, kumukulo na, so ilagay na natin yung kuhol. Raman. So yan guys, lagyan din natin ng sili. So ayun guys, luto na yung ating ginataan. Ang susunod ay yung dinengdeng. So ang next po natin guys, ang dinengdeng na. So yan, tubig, lalagyan natin ng bagoong. Ayan. So ayan guys, lalagyan na po natin yung tanglad. Para habang kumukulo siya, napapakuluan natin yung tanglad. At saka yung bagoong. At lagyan natin ng kamyas guys. So ayan. Para may asim-asim siya. And guys, kumulo na po yung bagoong at saka yung tanglad at saka yung kamyas. Lagay na natin yung kuhol. So, ayan. So, ayan. So, ayan guys, yung ginataan, dinengdeng. So, tingnan nyo yung difference. O, diba? May gata yan. So, ayan guys, puro kuhol. So, ayan guys, adobo, ginataan, dinengdeng. So, kain na tayo guys. Adobo? Yummy, yummy. Ayan na sila. Yung Nababayin kami. tawag neto, ginataan. Nababayin kami. Dinundun ko na yung buhay. So, ang kinakain lang po dito is yung ulo. So, ganito pa yung isang technique ng kung paano kumain guys. Ganyan. Itatak-tak nyo po yan. O, diba? Ayan na, lumabas na. So, ayan. Yan. Itatak-tak mo siya. Yan. Yan. Lumabas na. So, ayan. Dinundun.
Uong ko. Sika nga, Inyol. Itatap mo. Ayan yung dalawa yung magkakita. Magpapapap na ako ng dinding. Ayan, itatap mo. Bakit ba tinatawanan niyo ako sa dinding? Dinding naman yun. Itatap mo. Natamay ko ako yung buntot niya. Narinig ka? May maliit. Papa lang dito. Sultukan sa karakuan. Ikot.